Wibe and Dudong Gamay. Oh, parang basta. Sabi ka na Kansi! Bye-bye! Good morning everyone! It's Family Rich Maget sa mga bago po naming subscribers. Klam? Sabi na ya. Sa mga bago po naming subscribers, welcome po sa inyong lahat. At sa mga hindi pa po nakakakilala, I'm Inayval. This is Dudong Wibe and that is Dudong Gamay, Savi. Ayan. So, sobrang aga namin ngayon guys kasi pareho kaming maaga yung work. Kasi ako, changeable yung schedule ko. So now, 8:30 yung start ng work ko. Siya din, tapos syempre need namin ihatid muna si Savi. So kaya if nakikita nyo medyo maano pa sa wala pang araw, medyo madilim-dilim pa ng konti. And ayan, good morning. Walang masabi. So kahapon, ay hindi kanina pala, na kanina ko napansin, may bago kaming subscriber. Yung name niya is Sunny Baile and nag-comment siya. Pa-shoutout daw po from Middle East. So we have a new subscriber from Middle East, love. Okay. Yeah, and he has a question. I'm not sure he or she, pero Sunny, the name is Sunny. And sabi niya, sino po sa aming dalawa yung maselos? So, who among us? Was the jealous one? Yeah, is the jealous one. I don't think anyone. Yeah. So, ayun guys, nasagot niya, Sir Sunny. So, wala pong maselos sa aming dalawa. Meron sa aming tatlo. Sabi. Sabi is, ayun, pag nag-hug kami, ayan, nag-gelling si, nagsiselos siya. Ayan. Guys, ayaw niyang pala guys. So, yung trick ko, gusto mo ng sombrero? Ayan. So, ayun, tumahimik siya. Sabi niya, oo. Kasi naman guys, ang aga. Kaya lang, no choice. So, tiis-tiis, pati si Bulili, tiis-tiis. Para din naman to sa future niya. Namin, actually. Naming lahat. And, ayan, mamaya, mga 5, susunduin uli ako ni Dudong. Kaya nga, sabi niya, sana matuto na daw akong mag-drive. Actually, naandito yung book ko. Ayan. So, pag may time, ayan, nag-aaral ako ng konti. Pag may time. So, ayun, malapit na kami, guys. See you later. Sabi say Dudoy. Good morning guys. Ayan, medyo naglakad lang ako ng konti kasi pag ihahatid ako diretso ni Wibe sa building namin, medyo iikot siya pabalik kasi one way papunta sa school nila. And malilate na siya guys. Kaya sabi ko, i-drop mo na lang ako doon para ayan, may shortcut na way papunta sa school nila. So, ayan, may bagyo dito guys. Kagabi, maulan. Ngayon, mahangin. Tsaka, ayan, malamig. Tingnan nyo. So, ayan. May storm dito sa Netherlands. And, buti na lang, kasi kanina nung hinatid namin si Savi maulan-ulan, buti na lang ngayon, walang ulan. Kasi nga, naku, parang basang sisiw ang lola nyo kasi naglalakad. So, ayan, ganito yung buhay namin guys, no? Nakakabili naman kami ng mga gamit kahit papaano, pero need namin paghirapan muna. And pareho kaming dalawa ni Wibe. Allergic kami sa sa utang. Kaya as much as possible, wala talagang utang. So, alam nyo guys, kung hindi kami lumipat ng bahay, kung hindi namin nabenta yung bahay namin, nako, talagang mahirapan kami. Kasi 'di ba nung na-aksidente yung sasakyan namin, syempre need namin bumili ng bago. Kasi yung sa insurance, since old model siya, maliit lang yung nabalik sa amin. So buti na lang, at least yun, may pera kaming na pambili ng sasakyan. Kasi nga nakapagbenta kami ng bahay last 2 months. 2 months na ba? Almost 2 months na ata guys. So ayun, malapit na ako sa work and see you later. Do you want to know? Well, I've been thinking about you. And... Hello! Oh my gosh! Magandang hapon! Magandang hapon! Magandang hapon!
Guys, sinundo ako ni Didong. Tapos kita nyo yung sa likod. Pumunta kasi siya sa caravan. Tapos, ayan yung mga blanket namin yan. Tapos ito yung sa upuan, sa may caravan. Dinala niya. Kasi, hindi din naman namin alam magkano yung ibabayad sa amin. So, dinala niya yan kasi may isa pa kaming caravan. Same lang ng model ng caravan namin ngayon. Pero, binenta nila yun ng mura. Kaya, napaano si Wibe. I was telling about the other caravan that it's not really that we just want that caravan. We bought that caravan para ibenta, guys, kasi sobrang mura ng pagkakabili namin. Actually, hindi pa nga fully paid, right? We just give a down payment and then we will pay. Kasi nag-request yung yung mag-asawa na pwede ba daw namin kuhain siya mga September. I just don't know September what. Week 28. So, ayun, basta September daw nag-request sila kasi magbabakasyon muna daw sila, magka-camping muna sila before nila i-let go yung caravan nila. So, ayun, at may bago silang camper. So, yun, kaya dalawa yung caravan namin talaga. So, napajoke nga ako kay Wibe, kaya pala bumili tayo. That's why we bought another one. Because, nung na-aksidente kami, so napaisip ako, baka yun yung reason. Kasi kasi pamalit siya. So, ayun guys. Pero, ayun, wala pa sa amin, sa September pa. Kaya kinuha ni Wibe to, para if ever masira yung sa upuan or what, ano mangyari, may ipapalit kami kasi nga same model lang naman siya. So yun yung kwento, guys. Nga pala, guys, itatagalog ko lahat to para hindi maintindihan ni Dodong. Nag-request ako ng bakasyon, guys, para sa Oktubre. Talagang Tagalog. Oktubre, kasi may bakasyon siya. Ayan, sa school nila, 1 linggo. Oh my gosh, Tagalog na Tagalog tayo. 1 linggong bakasyon. So, ngayon, humingi ako nga last week. Tapos, noong Monday, guys, na-deny siya noong Monday. Kaya sabi ko, kakausapin ko yung boss ko. Kakausapin ko na sana pagbigyan kasi yun lang yung bakasyon niya. Hindi siya pwedeng makapag-request, 'di ba? Kung ano yung bakasyon sa paaralan. Para hindi niyo maintindihan. Yun lang. Ngayon, 'di ba na-deny nga. Ngayon, nung Monday yun, today, kinausap ko yung boss na kung pwede, pagbigyan niya ako kasi we need to relax, di ba, after the accident. So, ayun guys, magandang balita. Napagbigyan ako, kaya lang kanina excited siya, nagtatanong siya, ano na daw yung resulta ng pag-uusap namin. So, ayan, sabi ko sa kanya, wala, wala pang result kasi bukas pa or sa Friday. Kasi di ba wala akong pasok bukas, sabi ko baka sa Friday. Pero ang totoo, guys, meron na. So mamaya, kumbaga isa-surprise ko siya. So tingnan natin yung reaction ni Dudong mamaya, ha. If ano yung magiging reaction, kasi super, alam ko, sobrang happy to mamaya pag nalaman niya yung balita na oh my gosh, hindi ko alam yung Tagalog, na go na lang. Nag-go na yung hinihingi kong yung hinihingi kong request kanina. A few moments later. Hello everyone! Guys, nasa bahay na kami. Medyo crampy kanina si Savi, kaya ayan, pinatahan muna. Ayan, nagutom kasi. So, pinauna akong pakainin si Savi and then umiinom siya ng milk kasi after niya kumain, naghingi ng milk. And ayan, si Dudong naman, nagluluto siya. So, bumili siya ng tahong. Yay! Ayan, gusto ko yun. Alam niyo ba guys dito, yung tahong, nung first time ko dito na kumain ng tahong, dito sa Netherlands, ayan, pinagluto niya ako. Tapos, di may sabaw. Di ba sa atin, normal na yung tahong, higupin yung sabaw. Tapos, ayan, sa rice.
So dito, yung tahong, pinapares nila sa fries. Tapos, yun nga, one time nagluto siya, in-expect ko may sabaw na ihahain sa mesa. Tapos, nung kumakain na kami, ayan, inano na niya, prepare na niya. May fries, ayan, may mayonnaise, tapos may tahong. Kaya lang nanapusan yung sabaw. Ay, sus, tinapon niya yung sabaw, guys. Walang kanta yung sabaw dito ng tahong. Kasi yung inaano lang talaga yung laman. Pero, nung sinabi ko sa kanya na sa Pinas, hinihigop niya namin. So, ayun, hindi na niya tinatapon. Kasi humihigop talaga ako, guys. And, since nandito na tayo sa bahay, sasabihin na natin yung good news sa kanya. Na, ayan, yung sinabi ko kanina na hindi na approve. Tapos yun pala kabaliktaran. Tingnan nyo. Guys, guys. Lau, what will make you happy? Grabe ang kilay, gumanon. You show them. What will make you happy? Holiday to the Philippines. Of course, it's not possible. You ask what makes me happy? It's not possible, guys. Di ba, Corona? Supposed to be, guys, pupunta talaga kami ng Pinas. Waking up next to you. No, love. Serious. Okay, that was not serious. What will make Closing you happy? my eyes next to you. Palami, isa na siya. Uy, serious ba? I don't know. Holiday? Yeah, a good football match. If not in the Philippines. Swimming. Love, come here. Yes. Love, I also have to cook, huh? Yeah, but ginagawa niya sa tahong. Otherwise, no food. Kasi nga, akala niya seryoso ako kanina. Kaya ayun, ini-ignore niya ako. Oh, but you watch football. But will you make you happy? Holiday? Yeah. So I will give you holiday. Is that proof? Yes. Really? Joke. It's sometimes so hard to live with this woman, but I still love her. No, it's a proof. Really? You don't want to dance? I'm just happy. Dance? 1, 2, 3, come on! Yeah. Yeah, really. Oh my. Yeah, I lie. Really? That's why I speak in straight Tagalog. I didn't mix it with English. Ah. So you will not understand. Liar, what does that mean? If someone lies to you. Sabi ka na vakansi! Ito na ang seloso. Ito na ang seloso. Vakansi! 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 Ay, what's now? Eh? Ay, what's now? A few moments later. May suhol muna siya, cookie muna, before shout out. Kasi gusto niyang patayin na naman yung camera. Oh my gosh. Say hi to them. Hi guys! Sabi say hi to your subscribers. Hi guys! So, ayun guys, before po natin tapusin yung video, magsha-shoutout muna tayo. Sa mga nag-message nung last namin na video. Ayan. So, shout out sa maganda kong cousin na si Geraldine Arabas. Charot! And, ayan, Grace Lumbao Vlogs. Shout out! New subscriber po namin siya. Shout out! Kaya na. Huron and Kim, shout out! Yan Chua, shout out! Mama, cookie. Blue Girl here vlog. Shout out sa you sis. And Rose Andico. So guys, siya yung nagtanong about sa paano malalaman. Tips paano malalaman is may asawa yung isang Dutch. So siya yung nagtanong. Ayan. Sabi niya, salamat po sa tips. Actually po, BF ko si Dutch, 9 months in relationship. Wow! Wow! Ang mautak si Bulilit, ha? Nautak si Bulilit. Sinubo niya yung maliit na nasa kamay niya. Tingnan niyo yung ngiti niya. Tapos kinuha niya yung malaki sa akin.
So, ayun, balik tayo. Lizelle Kabehe. Sabi niya, hello ate, nindot na advice jud na ate. Mao na ako, gimbestiga jud sa FB usahay. Tinuod sa na, gamay lang sila og mga friends. Oo, mga inday. Yan ang na-notice ko sa mga tao dito. Very private sila. Mostly nakakilala ko. May Facebook sila pero hindi sila active or konti lang yung mga friends nila. And sabi din ni Sis Lizelle, pero ask ko ato ba kung ikapila na gipaila-ila na kanina sa yung pinaka-close na pinsan. Kaya dati, ipagkilala man ko niya gutong darami dati. Unta matubag Timote, God bless sa family ni Timote. Oh my gosh, mama. Mama is talking. So, ayan guys. Never pa niya ako pinakilala sa pinsan niya guys, pero sa parents niya, sa stepbrother niya, at sa dalawang kapatid niya, pati sa mga pamangkin niya, ayan, nakilala ko na silang lahat. Chan Kuting, hello sis, shoutout sa'yo. Luz Pagdanganan, hi sis, enjoy watching your vlogs. Pa-shoutout naman, nice family. Shoutout sis. Janalyn Luban, hello sis, watching again. God bless you more. Sis, may tanong paano isabihan ako ng don't cheat me. So, ayun, isabihan ka na don't cheat me, wala namang problema. Pero, ayan, basta anuhin mo lang, i-observe mo yung actions. Kasi diba, action speaks louder than words. Evelyn Buena, hello Sisi. Hi Savi, hello sis. Thank you for watching our video. Jedi, hello sis, shoutout sa'yo sis Jed. Lynn Ortolano, wow, new car. So blessed your family sis. Sorry, hindi pa tayo magbababay. Later pa. Nakatuwa si Mr. Boy. Super saya niya sa new car. Oo, grabe sis. Parang ano siya. Parang, ano ba? Parang may utak. Jean Sinye. Hello, Team Ritzma. Thank you for sharing very Trian, sis. Direct talaga sila. Masaktan ka man, ha? Well, congratulations for the car. Alma Mendoza. Hello, sis. Watching again. One happy family. Thank you, sis. Thank you, ma'am. O, teacher din to si sis Alma, eh. Team Aja. Hello, sis Jamie. And, ayan, shout out to your family. Michelle Gascon. Congrats, Ritzma family. Thank you, sis Michelle. Emmy Sotareng, hello tita, we miss you. And hi mamang bulilit bulilit sabi, oh your mamang bulilit. Lucy Tan and Jen Tan, hello po sa inyong mag-ina. And hello po sa iyo, shout out sa iyo sis Narda Kamog and Belle Flower. So I don't know if it's her real name. Shout out sa iyo sis Belle. Hala, nag-ano na, tingnan niyo yung chocolate. Oh. So ayan, alinisan ko na muna yung kamay ni Savi. And ayan po muna for today. Thank you for watching our video. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe na nanonood sa video namin, please subscribe naman po. And ayan, pakihit na lang din po yung notification bell for latest updates. Bye! Say bye-bye now. Say bye first. Say bye-bye first. Bye-bye. Bye-bye.